Kada, maraming stereotypes po ang matagal nang nakakabit sa pagka-Pilipino natin at madalas natin itong naririnig. At sa kasamaang palad, minsan ay tinatanggap na lang bilang totoo. Yun, tulad na lang ng tingin sa mga Pinoy na laging late. O kaya yung kapag mas maputi ka, mas maganda. Kaya kapag nag-asawa ka ng foreigner, di umano, gusto mo daw makaahon sa hirap ng buhay. Marami pang iba yan. Diba? Pero hindi lahat ng stereotypes ay tama, mga kada. May mga ilang na dapat na baguhin na natin yan upang mapabuti ang ating pagtingin sa sarili at sa iba. Para lubusan pa nating maunawaan ang usaping stereotypes. Makakasama pa natin ngayon ang Clinical Psychologist na si Novie Duquilla na nagbabalik dito sa Kada Umaga. Hello! Welcome back, Miss Novie. Welcome back! Pati ka muna sa mga Kada. Good morning, Kada! Magandang umaga po sa mga viewers at sa audience. Ayan, Miss Novie, paano nga ba? Paano ba nabubuo itong mga stereotypes na to? Sino ba nag-uumpisa at paano siya nagiging laganap? Diba? Tumatatak. Kasi kailan pa ba ito matagal na ito nabuo? Diba? Wala pa namang social media no, at internet. True. Yes. So, paano siya naging ganon? Okay. Merong mga iba't ibang factors. Una, yung socio-cultural factors, kung saan dito pumapasok yung social media or media pagdating sa pagpapalaganap sa stereotypical In biases. the modern times. Yes. Oo. And then in the old times, you have the cultural practices. Example, yung mga gods and goddesses, di ba? Meron silang certain attributes kaya sila pinuput natin to certain pedestal. And another also, when it comes to psychological factor, meron tayong tinatawag na cognitive bias or ito yung error in thought process natin kung saan tayo ay nagkakaroon ng mga associations and also snap conclusions because as humans, we have these tendencies to oversimplify things. Kaya dun din nabubuo yung overgeneralization, kagaya ng stereotypical thoughts or ideas natin. So, paano siya napopropagate? Parang siguro kung meron lang isang, halimbawa, meron lang isang nagka-komento na parang, ikaw late ka na naman. Very Filipino. Paano siya nagiging pasa-pasa hanggang sa henerasyon na naniniwalang ang lahat ng Pinoy ay late? Bakit na-label tuloy tayo? Oo. Okay. Kasi we have these tendencies to overgeneralize. Diba, when you talk about typical biases, it refers to overgeneralization. And yung brain kasi natin, mas gusto natin yung madali, mabilis. Kaya mas madaling mag-propagate yung mga ganong thoughts or mga ideas, madaling kumalat at mabilis siyang ma-instill sa mind natin. At saka bakit puro nega? Ba't hindi na lang Yes. palaganapin yung positibo, Positive. di ba? That's a good question. Alam nyo ba na mas nagsistick sa memories natin yung mga negative information and even negative emotions. So yung mga negative information na nag-produce ng negative emotions, mas nananatili sila sa long-term memory natin. Bakit kaya? It has something to do with brain Self-preservation functions. ba yan, Miss Novie? Kasi pag halimbawa negative, you wanna remember it para hindi ito mangyari ulit. Parang defense mechanism. Or hindi ito Yes, that mangyari could be. or you won't let it happen to you again. Parang ganun. Yes, that could be one of the reasons. However, according sa research din, nakita nila na yung part ng brain natin na nagpa-function kapag we experience negative emotion ay yung sa long-term memory na part ng brain. Yung siya positive, short-term, kung kaya Parang nakaano agad filter, no? Pag negative na pupunta sa long term. Sa long term. Pag positive, sa Positive. short term. Pero tama yung sabi ni Miss Pia, dapat we also focus on positive stereotype. Kasi it's not limited to negative Pwede ding positive yung stereotypes. Oo nga. Pagka positive, di ba, we're told to. Kaya nga, we're always told to keep a journal of all the good things that happen to us. Kasi yung negative, automatic. Matik yan. Matatandaan mo. Correct. Pero yung mga magagandang nangyari sa'yo, kailangan mo i-journal kasi makakalimutan mo. And we take for So you can be granted. Oo. more grateful every day, di ba? True. So, paano natin kaya to Maiwan. mababago or
mahihinto? Okay. First is, kailangan simulan natin sa mga sarili natin. Kailangan mag-self-reflect talaga tayo. Kasi maaring hindi tayo aware na tayo mismo pala nun, nagpapalaganap ng ganong stereotype. True. So, kailangan i-assess mo yung sarili mo. Ano ba yung, say for example, na-associate mo sa success or competence? Baka para sa'yo ang success at competence ay being attractive, pagiging maganda. So, dun pa lang nagkakaroon ka na ng stereotypical bias na kapag maganda, successful, mas may Mayaman? opportunity, mayaman, yes, pwede yun. At mas may skills socially. So yan, self-awareness, self-reflection, very important. Another is also educating the people around us, your kids, about it, no? And kailangan yung education is hindi siya one time lang. Kailangan tuloy-tuloy yan, palagi mong i-remind yung mga bata about stereotypical biases. And also, pagdating sa pag may nawi-witness tayo na mga ganyan, we have to speak up. Para hindi siya ma-tolerate, hindi siya magtuloy-tuloy. Kagaya ng sabi ni Miss Pia na bakit siya napapasa sa henerasyon. Kasi walang nagsi-speak up. Dapat may break ng cycle yan, Yes, di ba? yes. Wala pang nangyari. But ngayon, feeling ko, mas open. Little by little. Oo, mas open-minded ang mga tao. Tsaka also like, we can actually express ourselves more. Hindi katulad ng dati na makikita mo sa billboard, o maputi lang yung binibenta, yung gano'n. Like, for example, Nagiging open na. share kayo naman tayo. Sa amin, pangit yung maging maputi. So, baliktad. Baliktad. So, you know, when I got here, malaking shock sa akin in Asia, everyone wants to get lighter. Sabi ko, bakit? Maputla tingnan, hindi maganda, it's not healthy. Sa amin, mukha kayong ano... I think hindi ako colonial nagsabi dito. mentality rin. Basta yung gano'n, yung... yes, Kasi, it's di ba, cultural yung na. mga Espanyol before, Correct. sila yung tingalab. Yes. And therefore, correct. people wanted to look like them. Right. Pati yung mga kanong nag-colonize din sa atin. Ang mahirap kasi dito, yung mahirap dito, parang naging part siya ng culture natin. Halimbawa, magbabakasyon ka abroad, biglang yung mga kapamilya mo or kaibigan mo nag-expect na ng pasalubong. Yung mga Totoo yun. Ganon ako. Diba? Kahit hindi ako Pilipino. Nagigilty ako naging pag wala part akong siya ng pasalubong. Yeah, Ikaw it's hard tuloy na talaga for nagbabakasyon, yung one day mo, inaalat mo sa pagbili ng pasalubong. Na parang nadala mo na siya, ganyan. Yes, kasi naging part na din siya ng cultural tradition. So going back to culture as the source of stereotype. O, kailangan na daw wakasan yung stereotype na yan. Wala na pasalubong. Maraming stereotype, Para hindi rin girls. tayo mabaon sa utang. Bukod dyan, meron yung kanina binanggit na natin, pero itong laging late ang Pinoy. Ayun tuloy, minsan tayo mismo. Sige, okay lang, late tayo. Expect May naman traffic. tayo. Or meron ako nakita reel kahapon. Shinare ko yan sa boyfriend ko si Tommy na sabi, huy, ikaw talaga, muntik ako na, yung parang yung loud. Asa ko, so chinek ko ulit. So, may bastos ba dyan? Kasi nga parang why couldn't you hear sa harap ng ibang tao? Yung pala, it's talking about, parang ang Pinoy daw, may sariling mundo. Like, yung gano'n, meron siyang comparison ng ganyan na parang compared to the other nationalities na parang laging late. Yung gano'n, yung mga stereotypes nga na meron tayo dito na hindi dapat. So parang gino-joke nila about that. So okay lang yun, para at least you know how people think and how to adjust na hindi ikaw ay maging ganyan din. Pero na-conscious lang siya kasi parang for him, it's like a criticism to the culture of the Philippines. But it's actually them describing kung anong mga stereotypes na meron tayo dito at pinagtatawanan pa natin yan. Which is, sure, we'll take it in a humorous way, but at the same time, bakit hindi natin i-break yun? Tanggalin na natin, di ba? Hindi naman ibig sabihin, maputi ay maganda. Hindi. Or maputi ay Uy, malinis. yan medyo nababawas-bawasan. Oo, yan. ng konti. Yes. Yung Yes. laging late, wag na natin gawin yun. Gayahin natin ang Japan. Di ba? It starts with us. Baka hindi lang tayo pare-pareho ng oras. Yan yung sinabi ko sa reel. I'll send it to you. Nakakatawa yung reel. Sabi ko, they're making fun of themselves. Dapat hindi. Kasi nga, we should not own up to this. So Yes. ngayon na, syempre, iba na generation ang Yes. ipapasa na natin, hindi na yung stereotypes na yun, kung paano na i-break. Correct. Yes. Tama ba, Miss Novie? So paano, halimbawa, yung mga mommies, paano nila tuturuan yung mga kids para ma-break yung ganun? Kasi baka mamaya, sila naman yung i-bully na parang, mali ka dyan, di ba? Okay. So paano nila ma-handle yun? Yung mga parents, kailangan you expose your kids to activities that promote inclusivity and diversity. Kasi doon nila mas malalawak yung pag-iisip nila, mas makikita nila na, ay,
hindi pala ganun talaga. Like, hindi pala dapat expected na late yung tao because in other cultures, hindi naman sila late. So, traveling, mga activities na may teamwork or sports, or yung mga activities na nagpo-focus sa skills, makakatulong yan para ma-break yung stereotype. Siguro ang ituro natin yung kabaligtaran ng mga stereotypes na Pwede. Oo. na tumatak na sa pagka-Pilipino natin. If we're always known to be late, turuan nyo ang inyong mga anak na maging punctual or even early. 15 minutes Ah, early, something like that. Ang Pinoy mahilig daw sa libre Hala! at utang. Turuang manlibre. Totoo ba yun? Pwede bang mawala yung libre? Feeling ko lahat ng nationalities yan, huwag kayo. Pwede Brazil ba yan? Lahat ng tao, siyempre, di ba? Sino mag-no sa isang libre na, oy, bigyan kita ng libreng Rolex. Go! O ayaw mo, di ba? Why not? Hindi. Antayin ko, amiga, mamaya ha. I think more and Libreng more kape, nawawala na huwag itong na. stereotype na to. Matagal na akong hindi nakaka-experience niyan eh. Yung libre? Ako din, mama, gusto rin yung balikan natin yan. Joke. Ito, meron din, mapa-Gen Z, kapag Gen Z entitled. Ayan, naku, bago to. Lagot. Lagot. Ayan, pinaperpetuate natin to. Kasi lagi natin sinasabi. Siguro, ganun siya nagiging ganun siya napaperpetuate. Kapag lagi nating sinasabi, ini-echo lagi natin. Yes. Diba? So, I think it's very unfair to overgeneralize a whole generation Yes. as entitled, 'di ba? Kasi ano naman tayo, individuals tayo eh, 'di ba? pare-pareho. Iba-iba tayo ng mga ugali. Mapa Gen Z man 'yan, mapa Gen X man 'yan or millennial, 'di ba? I think overgeneralization of an entire generation is just not fair. Exactly. Diba? And I'd like to add, yung sabi ni Miss Pia kanina, what if gawin nating opposite or positive yung mga stereotypical, Negative. yes. Because meron tinatawag na self-fulfilling prophecy. The more you Oy, say, yes, tama yan. diba? Pag sinabi mong, ay, Pinoy palaging late. So, ikaw sa Pinoy, okay, palagi kami late, so I will be late. Right? But if you're going to Totoo say, yan. Pinoy, punctual, yung tendency mo, yung behavior mo, i-align mo dun sa positive stereotypical bias na yun. So it has something to do with also how we Like condition perpetuate. ourselves, no? Conditioning. Sometimes we have victim mentality. Yeah. Tinatanggap lang natin kung ano yung stereotype. Okay, gano'n naman Okay talaga. na Hindi din. mag-a-adjust din tayo doon. No, Yes. hindi dapat. At saka, lalo-learn nga sa mga magulang. Ikaw, yung pagpapasalubong, na-learn mo ba yan sa daddy mo dahil OFW Ito, siya? oo. Tapos Tas lagi siya may pasa-pasa pasalubong kapag umuwi. Oo. Di ba? Banat na siya. Eh, iba naman yung taon yung binibilang na nawala sila. Eh, yung ilang araw lang. Teka lang naman. Hindi ko alam kung kakayanin ko. Parang kaya ko siguro hindi magbigay sa mga friends. Pero pag family, parang yun na lang yung gift mo. Hindi siya as way of pasalubong, pero gift mo na lang. Something like that. At saka huwag na lang tayo mag-expect. Diba? Never expect, never assume. Number one rule. Oo. Ano pa ba ang Ito. nais nating ibahin? Ito, kapag matanda ang karelasyon, pinipirahan lang. Alo! Kapag nag-asawa Bakit? ng foreigner, gustong guminhawa ang buhay, hindi totoo yun. Matik, Mga Kada. baka mamaya yung foreigner pa yung kailangan mong buhayin. Buhayin. Correct. Not amiga. Mama, Quiet. Very financially able yan si amiga. Nahimik lang ni. Okay. meron pa dito yung Saka kapag magaling mag-English, hindi matalino. Oo nga. Kapag hindi magaling mag-English, hindi matalino. Tanggalin na natin yun. Kaya diba? nga. Meron pa dito kapag galing sa probinsya, hindi raw matalino. Nako, dyan ako hindi naniniwala. Or kapag nagkapamilya ng maaga, walang mangyayari sa buhay. Hindi rin po Siguro totoo kapag, yun. di ba, hindi yun mawawala sa isip natin eh. Kasi, wala na, tumatak na siya eh. Siguro kapag gusto natin siyang sabihin, gusto natin siya i-utter, parang pigilan na natin. Yes. Para hindi na tayo makadagdag pa, at hindi na siya lumaganap pa. Yes. Di ba, parang Or we prove quiet it na lang. wrong. Oo. Yeah. Diba? Kahit sa ating mga kababaihan bago matapos yung buwan ng mga kababaihan ngayong Marso. Diba? Parang na-stereotype tayo na,
ay maganda lang yan. Yes, walang Yes. utak. Pag Oo. maganda, may ganun din yun, di ba? Diba? Yes. Parang Ayan. they'll get ahead through their looks, ganyan. Correct. Yeah. Pretty privilege. Pretty privilege. I'd like to say something about it kasi it's very important. Naging uso kasi ang phrase ngayon. And sometimes, girls feel bad about it. Wala daw silang ganon na experience. Now, pretty privilege, dun siya nagpa-fall sa cognitive bias na sinabi ko kanina, particularly the halo effect. So, ano ba itong halo effect? Ang halo effect, ito yung phenomenon kung saan yung isang magandang katangian ng tao, generalize natin as yun na yung general impression natin sa kanya. Example, pag maganda siya, baka matalino din siya, mabait din siya, no? Magaling din siya. So, those things, kailangan nating i-break. Kailangan natin i-assess yung individual characteristic. Like yung intelligence, yung values, no? Yung skills ng isang tao. Sa tingin mo ba, Miss Novie, dahil meron na rin tayong social media ngayon, mas madali na ngayon magpalaganap ng kung ano-ano. Yes. 'Di ba? Pwede nating ma-break ito dito sa henerasyong ito dahil sa social media. If we post the right content, 'di ba? Yes. If we post content that goes against all these ancient stereotypes. Ancient, yes. At saka, by featuring dito sa ating programa, sa Kada Umaga, ang dami natin mga fini-feature na mga talaga namang exceptional individuals from all walks of life. Yes. Diba? Meron tayong mga security guard na naging lawyer. Exactly. Meron tayong mga galing probinsya na nag-top 10 sa mga board exams. Ganyan talaga dapat ang mga Fini-feature, content sinishare. na fini-feature natin. Nakaka-uplift at nakakasira ng mga masasamang stereotypes. Parang matanggal na tungkol to. sa atin. Yes. Tanungin natin ang ating mga Kada Squad dito sa studio natin. Meron ba silang nais i-share or i-ask? Have you been, nakaranas na ba kayo ng diskriminasyon based on stereotypes? Ayun, since you've mentioned a lot of stereotypes na, tas may mga gusto tayong baguhin as Filipinos, gusto ko lang po itanong kung paano natin mako-confirm kung stereotype pa rin siya or part na siya ng identity natin as Filipinos. Uy, ang ganda ng Ang ganda tanong. ng tanong. Oo, Super. maganda yung Ganda ng tanong. tanong. Now, when you talk about stereotype, you are talking about generalized idea na ganyan yung grupo na to. Example, mga Pinoy ay late. And you can confirm it to yourself. Ikaw ba ay palaging late? Okay? So, magsisimula yan sa'yo, yung confirmation sa'yo sa pag-uugali mo. And doon mo din siya unti-unting mabibreak. Okay? Because it takes one person muna na magbago bago yung pangkalahatan. So, to confirm it, you can confirm it to yourself first, whether it applies to you or not. I think, Miss Novie, to just ask a follow-up on that. Parang mawawala ba yung pagka-Pinoy natin kung hindi na tayo known as, let's say, domestic helpers or as OFWs or as late people? No, hindi mawawala. Hindi naman, that's not the only identifier of a Pinoy, Yes, di ba? oo. Yeah. And also, it's evolving. Yung mga stereotypes, evolving siya. Hindi siya stagnant lang. I believe it's evolving din. Hindi siya stick lang tayo sa, okay, late na tayo forever. Yun na yung image natin. We can still change it. I think it's changing as well, and we should recognize, like for example, before, ang mga Latino na nanalo sa mga beauty pageant. Now, ang buong mundo takot sa Pinay. Yes. Very good ang Yes. Pinay dyan. So, doon na, doon Mumuna pa ang lang, di ba? Pilipino sa mga beauty pageant. Ano pa? Meron pa mga ibang bagay na... Napapalitan na rin. For example, Yes. napapalitan. Like, instead of thinking na domestic helper ang meron ng Pinoy, maraming po tayong talento. Mananalo na. singers, Oo, sa buong mundo. sofronyo. Correct, Diba? sofronyo. Isa yan. Example, yung mga babae sa bahay lang. Dapat, di ba yun yung stereotype before? Babae sa bahay. Ngayon, babae nagiging boss na, nagiging leaders. Athletes. Yes. Oh, madami na Clinical natin. psychology. Yes. Miss Novie. It girl journalist. Kaya, Thank you, Jay. Thank you, Jay, for that Thank you. question, ha? Meron pa. Ay, meron pa tayong isang Yes. audience member. Hi, good morning. I just want to share my opinion regarding on how we can break the cycle. Kasi di ba sabi ni Doc, it starts first sa isang tao. But the danger there for me is that not everyone thinks alike.
So I believe that there has to be intervention. Intervention siguro coming from the government to strengthen policies like kailangan i-implement yung time Tama. I and like that. other practices. Kasi if we are to just rely on the people, on how they think, I don't think we can achieve a result that will be better for the majority since we do not think alike. Ganda ng point. Thank you, Jerome. Tito Jerome. Ano Thank namin you. yan? Q&A, ano namin? Trainer. Tinitito mo talaga. Bagets mo, tinitito mo. Ikaw talaga. Pero totoo, ganda ng Yes, points niya. oo. Kasi Super. parang marirelate ko yan nung nag-New York ako, di ba kapag sa resto, kapag nagpa-reserve ka, at kapag hindi ka nag-show up, magbabayad ka. Yun ang I was about to follow Diba? up on that. Oo. Dapat may parusa din kapag may discrimination about thinking na domestic helper, No, hindi. Pinoy. That's it. Huwag niyong i-label yung ganon. Na doon Dapat lang. may dapat may something na multa ba yun or something May na penalty. penalty, di ba? Babayaran mo kung if ever because sometimes it's very offensive. We're talking about negative stereotypes. Dapat tanggalin natin to. Kasi nga sa US, for example, you use the N-word, you go to jail. So, it's very simple things like that. Dapat ma-apply din sa atin sa Pilipinas para marespeto ang Pinoy sa Sa buong mundo. policies, no? Rules and regulations. Kasi ang tawag dyan, di ba, cultural profiling. Yun ang sinasabi ng mga ibang lahi sa atin kapag halimbawa, parang if we overgeneralize who they are just because of their race or their Yes. nationality. So, I think with the, dahil sa social media and all these concepts na na-introduce sa atin, and being woke, di ba? May good things din about being woke. di ba? Yes. Parang, I think, baka mapawi na or most of the stereotypes ay pwede na nating Erase na. Yes, Palitan. ma-erase at mawakasan. Yes. Ganon. Kaya, Ms. Novie, ang iyong final words na lamang para sa ating mga kada para hindi na ma-perpetuate pa itong mga stereotypes na ito na nega. Final words po, have self-assessment. Kailangan po natin simulan yung pagbabago sa sarili natin at check po natin kung meron po tayong mga associations na hindi po tama sa mga bagay-bagay na maaring pag-perpetuate ng stereotypical ideas and biases. Yes. Thank you, Miss Novie. Thank you. Thank you again for your time and for being here and for consultations. Saan kanila maaaring pwede i-follow? You may check po our psychological services at Duquilla Psychological Service. And you may also check my social media accounts, Novie Duquilla on TikTok and Instagram. Thank you, Ms. Novie! Ang pagbabago po mga kada ng stereotypes na nagsisimula sa atin, buksan ang ating isipan at unawain ang iba ng may respeto at patas na pagtingin. Mga Kanet 25, this is Pia Guanio-Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Entertainment Facebook page. See you guys. Bye!